special po ang ating KWENTALK edition ngayong umagang ito dahil ang mga kasama natin ay walang iba kundi ang first ever skater from Southeast Asia and figure skater from the tropical zone na, ha, tandaan ninyo, nag-qualify for the Winter Olympics at ang nag-iisang athlete na nag-represent sa Pilipinas para po sa 2014 Winter Olympics. Napanood natin lahat yan. At siya ay nag-fifth place sa 2013 World Junior Championships. At siya po ay, of course, alam nating lahat, hinahangaan ng lahat. At napakagandang oportunidad ito para i-congratulate natin siya. Huwag na natin patagalin pa. Let us all welcome Michael Christian Martinez. Hi, Michael. Hello po. Good morning sa'yo. Good morning din po, ma'am. Salamat sa pagpunta mo dito, pagbisita mo sa amin ng maagang-maaga. It's a pleasure po. Oo, kahit na alam natin, lalo na yung mga idaran mo eh. Ano, di ba, medyo dapat kasarapan pa ng tulog mo ngayon. Yes. Dahil matagal, medyo ano ka, no? Compete ka. Pero huwag ka mag-alala dahil mag-i-enjoy tayong pare-pareho ngayon sa interview natin. Una sa lahat, ano muna ang breakfast ng isang Michael o Christian Martinez, lalo na isang figure skater na kagaya mo? Ano ba yan? May mga dapat ka bang kinakain lang? Required po kasi sa amin ng doctor is kumain kami at least 5,000 calories. Wow! 5,000 calories a day? A day po. Okay. Pero ganito pa rin ako. Oo nga. Like ano? Like anong mga kinakain mo pag breakfast? Pag sa umaga po, at least 5 pieces of eggs. 5 pieces of eggs? Yeah. Ano yun? Sunny side up? Nilaga? Anong... Kahit ano po. Basta egg. Basta egg, protein, okay. And energy po siya. Talaga? You do that every day? Mm-hmm. O na, hindi naman, pag magko-compete lang? Pag training status po. Wow, okay. And then, lunch? Depende na po. Ano po yung... Ah, okay na yon. Basta breakfast mo, at least 5 eggs ano so, every breakfast. And then, anong kasama nun? Depende po sa luto ng mami ko. Depende sa luto ni Mami Tess. Okay. Now, ikaw ay nakilala, of course, na as a figure skater. Kwentuhan mo naman kami, paano ka napasok sa ganitong larangan ng sports? Dahil sa research namin, when he was 2 months old, ay nagkaroon siya ng asthmatic bronchitis. So, ano ka, may asthma ka, yes. Di ba? Eh, alam naman natin, pag skater, eh, kailangan yelo, napakalamig. May mga asthmatic kasi na pagka na, ano, nalamigan o nasa malamig, na asthma. Pero ikaw, anong nangyari sa'yo? Tinry namin actually na mom ko is swimming, basketball, pero hindi ko kaya. As in, lagi akong hinihika agad. Oo. So, nag-start ako sa shopping mall noon. Nakita ko yung ice rink. Anong age ka nito? 8 and a half, ma'am. 8 and a half, okay. Actually, late na nga. Kasi sabi niya kanina, medyo late na pala sa mga pumapasok sa ganyang larangan ng sports, yung 8 years old. Yes. So, dapat... Kung yung mga as much as possible, di ba? 2 and a half years old. 2 and a half years old. Or 2 years old. Di ba? Kasi medyo, dapat talaga para lumambot ang ano mo, no? Ang buto-buto mo. Okay. And then, nakita mo yung skating rink. Ayun, so, nakita ko yung mga skaters doing jumps and spins. Yes. Mm-hmm. Ayun, I got fascinated by it. Grabe talaga? And then... Ganun lang siya. Mm-hmm. Parang, ganun. Actually, I was doing voice lessons before noon eh. Wow! Singer ba siya, Mami Tess? Dati po. Kung nakanta. Uy, dati po yun. Natin dati si po yun. Pero alam mo si Christian, alam mo, nakakatuwa kasi ano siya, mukha siyang mahiyain. Mahiyain ka ba in person? Hindi naman, di ba? Okay. Oh, and then,
Na-excite ako. Oh, nagbo-voice lesson siya. So, after ng mga free time ko noon, pupunta ako lagi every time sa ice rink. Alam ni Mami yan? Opo. Okay. So, sabi ko nung one day, Ma'am, pwede ko, Mami, pwede ko ba itry yung ice skating? Pinayagan ka kagad? Pinayagan niya ako. So, ako kasi, sa totoo lang, Mami Tess, ilang beses akong, ano tawag dito, niyaya ng mga anak ko na mag, ano, skating. Bilhin nila ang buong ang mall. Huwag lang sila mag-skating. Kasi natatakot ako. Hindi ba natakot ang mami mo? O ikaw talagang ano ka? Very eager ka na, ano, na matutunan yon. Very eager talaga po. Excited ako i-try something new. Talaga? So, yung pag-apa ko sa yellow, syempre, nag-one session. After ng one session ko noon, natuwa ako, na-in-love agad ako sa ice skating. Okay, nakita mo ba kagad ang sarili mo, Christian, na darating ang panahon na ikaw ay ano makikilala sa buong mundo because of ano skating? Nag-start po yun nung... nag-start po ako in 2005. So, after ng first session noon, nag-enroll ako ng mga formal lessons. Ayun. And then... train ka na niyan. Yes. And then... ilan taong ka na niyan? 8.5 na apa, nga. Apa. Okay. So, sinali agad ako ng coach ko noong November 2005 sa Singapore. As a lower level skater pa rin naman. Yeah. Okay. So, anong pinaka... So, ilang years ka na ngayon nag-skate? Because you're only 17. 8 plus ano? Masko mako eh. So, ilang... ilan taong ka na nag... mga 9 years. 9 years, okay. Sa 9 years mo na yon, ano ang sa palagay mo, pinaka-worst na nangyari sa'yo sa pag-skating? Na dumating yung point ba na, ay, ayoko na mag-skating? Hindi po talaga, kasi mahal na mahal ko po itong sport na to. Very passionate po ako dito sa sport na to. And sobrang lungkot ko minsan pag na-injured. Pero ang ginagawa ko lang is... pag off the ice, lagi lang ako nagtitrain. Lagi akong pinapalakas yung muscles ko para the next time di ako may...